to my channel. So ngayon, gagawa tayo ng Oreo brownies. So let's get started! All you need is egg, Oreo, sugar, oil, vanilla extract, cocoa, flour, and baking soda. So, ang una nating ilalagay ay ang vegetable oil. Pagkatapos nating mailagay ang vegetable oil sa ating mixing bowl, isunod natin ang sugar. Pag nalagay na yung sugar, i-mix lang natin ng mabuti. I-mix lang ng i-mix hanggang sa ito ay ma-combine. Mix, mix, mix. I-mix talaga natin mabuti para mag-combine yung sugar at saka yung oil na nilagay natin. After nyan, ay isunod natin ang itlog. 2 eggs ang ilalagay natin. Pagkatapos nating mailagay, ay i-mix na naman natin. Then, add the vanilla extract. At mix nyo ulit hanggang sa makombine na lahat ng ingredients. After natin i-mix ito, mix lang natin ng i-mix. Mix muna natin pala kasi hindi pa siya na-combine. Mix, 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 mix. Sunod natin yung flour. I-mix na naman natin. At saka i-mix. Add the baking soda. Cocoa. Ano ba? Nakikita yung paa ko. Mix lang natin ang i-mix. Slowly mix it kasi baka matapon yung mga ingredients natin. Mix lang natin ng mabuti. After natin ma-mix itong all ingredients, ay ilalagay na natin yung ating Oreo. Mag-iwan tayo ng konti para sa ating toppings. Yan. Yan. Mag-iwan tayo ng konti. Then, i-mix nyo na naman ulit hanggang makombine na lahat-lahat. Mix nyo lang ng maigi. So, after natin na-mix lahat, ilagay natin siya sa ating pan. Pour it in the pan. Yan. Maiwan tayo ng konti para sa isang lalagyan na naman siya. Yan. After nyan is add the Oreo.
At ilagay na natin siya sa oven. At lutuin lang natin siya ng 10 to 20 minutes. Yan. At ito na ang ating finished product. So, ayun everyone, tapos na po natin gawin ang ating Oreo brownies. Hope you like it. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. And don't forget the bell notification para updated